Hi guys, good morning and ako'y mamamasyal sa Daang Kalikasan or kung yun pa talaga ang pangalan nun. Kaya samahan mo kami, samahan niyo ako. Okay? Nakaready na ang aking sasakyan. Okay, so let's go! Hi guys, dito na ako sa boundary ba tawag dito? Dito ako ngayon sa mga taram papasok ng Daang Kalikasan. So, nag-stop muna ako dito sandali para pahinga ng konti. Tapos, aakyatin na natin yan. Ito. Yan, aakyat tayo dyan. So, tingnan natin kung may hangganan. Tingnan natin kung kaya pa ng motor ko yan. Tingnan natin kung kaya nitong motor kong umakyat dyan. And sana may tindahan doon. Nauuhaw ako. Hindi kaya muna ako. Sana kaya may tindahan dito. Tingnan natin kung may tindahan banda ron, okay? So later.
pa yata mas mataas doon, kaya tumigil muna ako dito kasi medyo maganda yung view dito. Ayan. Maraming tao dito nakatambay. Sila doon. Okay. Ayan. Medyo makulimlim ngayon. Kaya sana hindi umulan. Okay. Okay guys, so akyat pa tayo. Tingnan natin kung saan yung hangganan nito. Oops! Yung cellphone ko. Ay, nako. Okay. So akyat pa tayo guys.
ngayon sa, ewan ko kung pangalawang akyat to. So nakikita natin yung dinaanan ko doon. And punta doon sa baba. Okay. May mga umaakyat din doon sa tuktok. Well, maganda sana mag-hiking doon. Kaya lang walang kasama. Natin kung kaya pa ng motor umakyat doon. Ayan. Okay. So, tapos na ako dito sa subukan ko umakyat ulit dun sa taas. Sige, tingnan natin kung kaya. Okay. Tapos hey guys, dito pa rin ako. Hindi na ako tutuloy doon sa taas dahil di ba simentado yung daan doon, malikabok. Okay, so maya maya bababa na ako. Bababa ulit and maghahanap ng karinderya para kakain. Wala pa akong agahan eh. Okay, so parang ulan, sana hindi umulan. Wala akong dalang plastic. Hey guys, pasensya na, wala akong drone, kaya walang drone shot. Kaya imamanual ko na lang. Aakyatin natin to. Ayan, tingnan nyo. Ayan, akyat tayo dyan. Tayo sa tuktok. Okay. Uy, mahirap pala yung daan dito. Okay.
Pagod na yata ako. 10 hakbang pa lang. Okay. Akyat tayo. Dito pa lang pagod na ako. Yung mga iba, oo nga. Halatang walang exercise. Wow. Doon pa tayo pupunta guys. Nandito pa lang tayo. Let's try it. Medyo masikip itong pantalong ko. Nasa bulsa ko pa yung cellphone. Kaya hindi ako makakabag na mabuti. Sana lang walang malaking akas, no? Uuhaw na ako guys. Walang tubig. Hi guys, medyo malakas yung hangin. Pero nandito na ako sa isa sa mga tuktok nitong bundok. So, bababa na ako maya maya. Bago ako umakyat. Wala pa akong kain, so sige. Bababa na ako. Later. Baba na ako. Dito na ako sa highway. Dito na ako sa aking motor. Okay. So, galing tayo doon sa taas. Yan, may mga umaakyat pa, may mga bumababa. Pagod ako. Okay, so pahinga lang tayo ng konti tapos uwi na. Okay, sige guys. Sana may mga magaganda akong kuha ng picture. Okay.